Tagsong. Kabuboy. First try ng GoPro. Shout out kay Tukay. Shout out kay Kajanjan. Baratuda. Nick, anong huli natin, Nick? Malalaking pating. Mga pating. Samahan nyo kami mga katagsong. Sana makarami tayo. Sakali magkataway na. Kino? Medyo magalaw pa ang tubig at malabo. Pero sana makarami. Tagsong na kami. Kasama natin si Kuya Neil, Romnick, Buboy at Franklin. Let's go. Iti-testing namin tong GoPro namin kung malinaw ba sa ilalim ng tubig. Hey! Happy birthday!
Ay, kapatid! Andito yung mga kapatid mo! Oh, sama-sama na kayo! Ito sila! Yung mga kapatid yan! Bad, nakakasa. Dalawa pa lang yan. Nanap yung mga nanay niyan. Ito, mabuwag. Padop naman ito eh. So yun mga katagsong, pauwi na kami. Hindi kami nagtagal sa dagat kasi medyo malamig. Hindi kaya ng katawan namin. Kaya konti lang ang nahuli. Pero okay lang kasi quality yung camera at malinaw. Bawi tayo pag maganda ng panahon. Sige mga katagsong, salamat sa panonood. Ito ang huli ng Team Katagsong. Team Katagsong. Malamig! Malamig ang tubig. Andun si Elsa at saka si Ana naglalaro. Sa ilalim ng dimunggol. Ikaw ka nag-uwi ko yung butan.